Ha? Mga LED, LED TV, anong klase TV? Kidaanan dagit, no? Oh. Tapos, si Merry Christmas and Happy New Year, halin sa aton maaram, mabuot andes, kagwapo nga board member, kang Norte, SP Attorney Emmanuel Suike Cadyao Palacios. Basta Palacios, ayos. Oh. Daw anak, una na ka mo, daw amorang slug, ano man? Sige, amorang unang bal kamon mo. 106.9 Hot FM. Ayos na. Ano na? Basta boss rin dyan. Basta radyo. Mo tayo kaunabi. Lain. Ito ko una samtik man mo. Sige. Kay mamas pagbulagad ta, mga kabiyanan, ang diyang omni kabligya talang hardware items, construction materials bla. Kompleto kaga barato bagadang stocks na direkta gidalin sa Metro Manila. Regards lang li kay Mayor dyan, kung ramit tayo Mayor Joji man. Dente mo Mayor Permi man, wala takang kita ni mo o ka motoran. Taka ko si pinalangga tanga Mayor Ano ba yung urat kung Travis Mayor? Ha? Urati kung Travis Mayor mo? Mura nga hindi na maglagaw yan ito yung kontraran. Ginatutukan na naman yung obligasyon partner sa mga pumuluyo sa banwagang kulasi. Sakot na partner. Gabi rin kayo kisaga uli partner. Kada alos gabi rin ka uli kung kasako rin ng inyong pinaraga nga Mayor sa good morning nangyan kay Joji Lumutang. Ano man diin gurang naman man si Mayor Joji kung ako guro kaya? Ikaw to. Hindi mo dayaan na ba? Pero gura pa ko kumain ka lang ka Paulo. Daw tubo-tubo, nasan na Paulo, abiyar ka eh. Ha? Ang kabiyanan eh. May pinapakalikday partner, membro rin natin na senior citizen partner. Ito ikaw lang talaga. Ikaw lang talaga partner. Meron ng edad natin ang tawag nga pagplangga. Bay, gani, urag dito sa edad man. Oo. Kita mo dyan, Di rin 20 anyos kita pitay pa. Oo. Lalo mo. Ka 20 anyos na kung gabulang. Ano, tabi ka, 20 anyos, 16 anyos, na kung gabulang man, di ba? Ura na rin. Makorblagon nga. Kahit tayo ay matanda na. Ano, anira kanta na? Ang puti ng buko. Tayo'y puputi na rin. Ano ni super bit? Amo na partner ang wala titalin kiko siyang na partner. Dalam bla. Patukaran yan, kapara yan. Dalam bla. Patukaran yan para sa mga old siya. Pero partner, ang mga bala partner daw amo lagi kalipayan ng pagkamati una aga ka natin. Jaya na. Kanta partner. Mamalama. Para sa mamalang. Matanda na. Di tayo magbago. Na. Sa mga malam yan. Kay tunelo sila kay Mami Pilar para ganinyo ya. Ako'y yakan at yakapin. Kagaya ng Tony kay Mami Pilar mo dyan ang requested song ng bayan. Amo lang nila partner. Ngayon mo man sa ating pagpanglagat ang sign race kung magpa-print ka mo kang tanang printing materials agto ka mo sa sign race abay ang pag-print kang tarpaulin na sagapon si Mabi Pulinar kagay mo man mga kabyanan ang diyang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro na pahamtang sa Barangay Kamansihan, no? Barangay Kamansihan, Kulasi. To kamo ma-share sa Grand Bakiro. Okay. Tapos kay mao man si Bon Carlo Palacios. Bata dyan ni Bong Palacios. Tao kag pamatan-an nga may sinseridad, may kabalaka, may paulikid, may concern, may baratyagan, may kasarang.
sa Sanggunian, bayan sa Pirakadlaw. Oh. Bon Carlo Palacios. Si Migo Bobit Mano, si partner ni Pinat. Si Pinat Xavier, mga kabyanan. O ni Pinat na mga lagad kita kan sa kulasiming na kung ubayan lang kita kaya magserbisyo kita sa banwa ka kulasi. Sige. Amo jambal ni Pinat ni partner ni Bobit, mga kabyanan. Ano ni Plido? Hindi siguro partner ng Plido, partner ay. Pinat ka Xavier. Partner ni Bobit, ano ni Plido ni Bobit? Yan, may kuway, may karap. Oh, hindi kumanganta ka ni Plido. Ano Bobit ka ni Plido mo? Lipat ko Plido na kay. Gay moments pagbalagad ta partner, si Kapitan Victor Sorilla. Si Kapitan Victor Sorilla kang barangay Centro Norte, no? Abo, si Kapitan Sorilla tab sa di mo lang ng sugalaw niya daw bugoy bro. No? Bugoy ka ba partner? Bugoy ka una partner. Kanya bukanan? Kanya dadara-dara na lang protein may pagka. Ang namin tatang pagkabugoy, bakit di bugoy nga ka pamato ha? Hindi nga. Bugoy yun lang talaga daw. Ura lang. Daw, wan lang daw. Pangmasab lang klase ka pag ginawi na daw bugoy. Ang bugoy pwede man sa bugoy, pero kung ang bugoy pwede man sa bakat bugoy, no po kung bakat timot bugoy hindi kagit pwede sa bugoy. Ako kinalamang nga partner. Na moran gi mo mas mapulagan ta si Lonibic Picasso kang tumandak marketing sa Sentro Norte, nagabaligya ang tumandak marketing kang diyang machineries, generators, tanan nga mga gamit sa panguma kag pangisda. Diyan ang Tony ang tumandak marketing sa Sentro Norte, no? Kagay man ang Gonzales Store ni Madam Kagawad Maria Teresa Alolod Gonzales. Tanan nga mga frozen foods, grocery items, mga alak, irimnon, pati mga kabyanan ang diyang beer kag whiskey, pati soft drinks, idyan mabakal barato sa may barangay Lamputong, okay? Kag ang Ilas Bike Shop ni Migota Valentin Yap, gabaligya sa dadyan ka mga bisikleta nga pure brato kag mga original klase bisikleta noy. Ang tuloy dyan ang Ilas Bike Shop sa barangay Lamputong. Gaimaw man sa pagpangalagad ta, no? Ang diyang Wisam Electronics and Repair Shop sa Sentro Sur. Kung may gaba TV nyo, stereo, kag washing machine, dan yung pakidaan. No, gilira, sanda dyan ang karasa, ingad kang samlagi, puno samlagi, bla. Kang sa unahan na lang sa ngaan, tanah kang simenteryo, narigyan sa entrance. Ang diyang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Kung magpakidaan ka mo, aircon nyo, kag ref nyo, kay wara, nagaramig, rigyan nyo pakidaan sa Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center, partner. Yan ang programa, ginaimawan man yan ni Jojo Lumogdang Rivera. Ni Jojo Lumogdang Rivera. Bata yan ni Gigi Lumogdang. Gadalagan niya bilang SB sa Banwa kang Kulasi. Gusto naman niya magserbisyo dyan sa Padayunon, ang pagserbisyo niya sa Pumuluyo kang Kulasi. Ginimawan man niya ni Kap Ariel Pokpok Dibuko. Gadalakan man niya ang Vice President niya, gadalakan man niya bilang SB man niya sa Banwa kang Kulasi. Ginaimawan niya ni nung July di makutak. Nung July balik pagkit niya pangit gadalakan niya. SB man. SB man niya tana. Ginaimawan pagkit ni Bimbim Casiano Maluro, bata yan ni Conrado Maayo. Si Bimbim Casiano Maayo Aluro ya. Gadalagan niya sa Banwa kang Kulasi kang SB. Ginaimawan man niya no ni nung boy, Kelboy, Alarcon. Ya si Kelboy Alarcon niya, maskin papaano ya sa may mga kalisod ya, digyan gitanan nyo ya makita. Padayunon nagila ng pagserbisyo niya sa may Banwa kang Kulasi. Ginaimawan man niya ni Boy Larry Alosila. Bata yan ni Mami Pilar kag ni Taytuni nga Alosila, parinti naman niya ibagit Taytuni ya di makutak man niya.
gusto naman kaya patayunon yung serbisyo ni Mami Pilar. Ang mama nagkandi na mapadayon ka ng bisyo ni Mami Pilar. Kag ginaimawan man niya kang aking partner. Aking partner man niya, gusto naman niya mag-serbisyo niya sa Banwa kang Kulasi. Nalipay kita na, bangad niya sa paglansar na kaya daw nag-reunion. Magkuno tanda ka mga kaparintihan na dyan, dyan sa mga baton, sa batunan dyan, mga parinti na dyan na magtunan, di ka mo dyan ni partner Ruming. Ginaimawan na niya ni Kapnunong Aluipan, SP Kapnunong Aluipan, mabalik niya bilang SP di sa Banwa kang sa probinsya kang Antique, Northern Part. Ay, bukas gali ka partner ang Enrique Hill, pwede kang pa-picture to partner kaya, do kaya... Oo, pa-picture ta ko to. Di kaya bukas paging partner, bukas kaya adlaw. Kaya bukas? buksan, gabi? Makalagaw-lagaw, tatuklong kaya partner Maskin sukting, sa kung palit-palit, Nonong! SP Nonong, iba ka Kap Nonong. SP Nonong. Pero kilala na si Kap Nonong. Sa Kap Nonong Kap Nonong, dadang kay Mami Nisa dyan, Dukado Aluipan. Mama yan ni Kap Nonong. Mga masugid natin nga listeners kaya partner. Good morning lang dyan. Okay. Kay Tony Hector Pranggi, bugto yan ni Doktora Baladad. Sa Doktora Baladad yan, si Tony Hector Pranggi, kapadalakan niya, independente man niya, bilang SP sa Northern Part kang Antique. Kadya ka ni Guro, turog pa Guro, tubay daw, nawago kayo na, daw kasabat daw. Naimawan niya, no, shout out yung kay Botbot Alabado, yan, matandes ba niya nga sa Imdar, Montibyaw. Migo Botbot, kay Migo Kare yan. Ay, ura kang ayos, Migo Kare, nakin kang Miracle Uwin, ura Cactus Balay. Kay, ano dyan, kay Idralin, Kalawod Store, good morning. Amula rin ng, kung sino pa dyan sa mga listeners naman, may agad nga pagpamati kaninyo dyan standby kung may ma-imo pagig kami kung ano amon pag-istoryan kani partner Ruming pagig. Dali, lalo, so no? Okay, Mao, ang trugungan, blaga solinahan dyan sa may San Antonio. Kung magpatugong ka mo ka, tubig. So, ano ba ta? Hindi, gasolina! Gasolina, Diyan ka mo sa Colasinyo, gasolin, Colasinyo, gastisyon. Diyan sa may balay ni Kap Dampo, Dampi dyan. Dampo, ba yun dyan? Barato dyan kang pinami, ang servisyo dyan. Diyan ko tugong gasolina ko. Partner, would likely ko ng sarakyan mo na gasolina, gigi. Makbiyanan? Pero kagi, tanang gasolina ko nang presyo na blabahal na ba daw, tag 40 lang ko na mo. Kaya no, hindi lang ko magsarakyan doon ay iti. Sa isinta, may dyan, mga sa isintagin mo, dyan kapatak sa isinta. Hura, ti siwinta, tlad nga bili gasolina. Tidam-damabla. Magpasanusil ang timok, tlad. Nagkipo na ba? Pagbalik. Damdamabla, kung ano adlaw, timok kasarakyan, tag 1,000 adlaw mo. Di kundi makasave ko ka 30 mil sa bulan kung nura ka ti sarakyan. Good lay magling may sarakyan ka, no? Daw hindi ka na magsakay sa motor. Pero, buwi, gapon akin motor, partner nga kinatungtungan ko kang container. Bahal gimana na bulik ka partner ka mong motor partner. Bangit Badya pamiran? Kadya rin na. Amo pagid ang sarana nga mabulik ra. Bangit nga... Gani nga sentimental, balo ra mo Galing kung maglagan ko isbi na partner, plus kaka, di lagan ko isbi. Kung magsakay ko sa motor nga daw mo amoran, kung nanda po, do hindi kang patihan nga madlagan ka isbi, motor mo daw nugligya isda na. Kasi pura magnasa mo amoran, di ba? O si Atty. Hector Pranggi, partner, nadugbugto, yung doktora Balanta, di yun tayo partner, nga tanaman man, nagtag ka miracle oil partner, bigya sa may kulasi partner. Maski paano partner, kaserbisyo mo sana, maski kayabing nga sunod yung programa, pulo lang. Saan yung pulo man na? Magani. Pulik mo na sa puluyo. Diyan ang litagiya ka kulasan nyo, kasulnahan nga ginlawag na pagulang. Nga kung magbakal ka mo gasolina, diyan ka mo tugong. Kung magpasor ko diyan ko ka tugong ka gasolina partner. Ano mo pwede mo na tugong nga auto mo, 20 pesos lang mo. Hindi yun ang punto ko. Kung gusto mo auto mo tuga 20 pesos. Pwede. Ha? Pwede nga, ti, alang di mo, pang banwala, nawadaan di mo. Kung mo na alis, tiktis nga mo, auto sa sakyan mo. 20 lang tugong. Ayan,
Kinalan niya, partner, may ambal man si, si Sus Greeting, kinalan niya si Tony Kapagi. Ambal man, forward na lang Ni ana dyan ni Kwan, Spi Kwan. Swiki, kag ni Wakoy, yung greetings. Tony, kung ka mati, ka, gaman dia sa northern part kang antik si attorney ko Frankie kagi niya kang speak una dia sa may northern part galing hindi may prinsipyo te partner independent na talaga partner amo ya sprakat lao sa mando attorney Frankie ka man nagtaga kang miracle oil may dyan kay Miracle Oil yung bilin ta kay Kwan, kay Sir Buhaya, no? May dyan. Aba, nagtanay mo Sir Buhaya. Sir, good morning, sir. Ang nakabuol lang una kung pwede nga kung wala pa masain, tao araman sa ibanay. Oo, para maubos, no? Maubos